Oh, ini. Jangan bubutong mo. Ini puputong paro kaya. Oh, medyo mapagal talaga no. Araw ka ni Kapne, piti pagbubumba mo. Ayun, kay Mayo naman do. Yeah. Araw yan kaya ka po. Yeah, medyo mapagal talaga ano. Bye. Uy na kibay ang pamosong paralaag ning gripo sa kinaban kang Kalabanga. Bay, hiling lamang dyan. Iyan si Bay. Iyan ang sikat asim pamosong paralaag ning gripo. Sa kinaban kang Kalabanga. Masabay, nadumag kita. Yan na, unong na dyan ki. Pari ano? Ayan, darami na po ang gripong ibubugtak. Doon sa naghagad, dyan sa may barangay San Bernardino. Siyempre, kay banta si BBL. No po. Bye! Basta? Tahiyan nyo! Ayan, ready na si Bay. Ready na si Bay to the rescue. Ayan, fight! Yan, paduma na kami ni Bay. San Bernardino. Yaw kita dito para magbuktak ng jetmatic dumampo sa komunal na gamit kan mga taga-barangay San Bernardino. Medyo kaya na talaga magagamit ang sendang mapagal na itong maray. Pare, yan kami sa barangay mo. Ito si Kapitan Rustong Kamigla. Kana may lakaw kay si Kapitan ay. Bagbakunta kung kay banta si Kapitan ay, kundi may lakaw karon si Kapitan no. Siya po ang punong barangay Digdi sa San Bernardino, si punong barangay Rustong Kamigla. May naghagad po kayang tabang Digdi. Actually, duwa ini. Pero inupunta mo na ma-installaran ay ni Saro. Yan ang kita hindi sa San Bernardino. Ayan, uyan na po ang komunal na Matindog kami digde. oh, ini. Jangan bubutong mo. Ini puputong paro kaya. Oh, medyo mapagal talaga no. Araw ka ni Kapne, piti pagbubumba mo. Ayun, kay Mayo naman do. Kaya Araw yan kaya ka po. yeah, medyo mapagal Let's talaga go. 5, ang pagbomba. 4, 3, 2, 1, 0. Excellent job. Congress, hello po. Oh. Thank you. Nadakulan mo po ni Congress. Ayan, ini po ang mga mabibenepisyar ng mga aki oh. Ayan, paita na bay. At iskulahan, digdi po naghuhugas. Naghihil. So dahil na mga hugakan ng mga aki magbomba Bay, sigurado kang ang maluwas ng tubig dyan, bulto-bulto ha, bloke-bloke. Paraak no. May mga banid na po siya, kaya medyo sangaw na siya. Si Bay ang bahala kaya. Ayan, medyo talagang baguhan na. So bali pira po ang nagagamit kang lugar na ini, kang gripong ini, pirang kaharungan po. Lampas pong 40. Lampas pong 40 harong ang nagagamit kay ini. Iyo po niyo. Kung site kang talinga. Ay grabe ano po. Iki po yan nagkukurang Digdig gabos hindi nagagamit sa Minsan po kaya
Bigadiya lang ang grip ang kawadi di sa. Opo. Ah, okay. Hindi mo inabot ang tubig-tubig kayo sa kawali. Aros po pagkakalontok. Minsan mayo na. Tidak dyan nakakasarap po. Dahil kayang angaton niya. Diyan pa lang gabos na 14 harong digdi sa Gawad Kalinga sa San Bernardino. Nagsasakdo ining mga pamilya digdi. Pati po eskwelahan, nakikinabang kang nasambitan ng jetmatic. Kaya dakulang bagay na mabaguhan tanay ni. Yan, masanglian tanan ng bagong jetmatic. Ayan, ayan, tanggal na. Makeup, dahil tayo ni pagiroon. Sige, sige. Kaya inilang lang kay original ni. Oo. Subali ang gagamiton tang base, original pa ano? Mas matatag siya. Mas oo. Saka pantay pati ang pakabugta. Parang pusog na sa intero. Nakasimento na pati. Sa pamagaro-garo ka niya. So in kaso iwawalat meaning iwalat meaning original ay ning Reserve din Joy. i-reserve nindo ini pagabot kang panahon yang magbigay. Nagbigay na. Oo. Inigbigay na kung Kung ini magka-diferensya, kung magka-diferensya ni Saro ini, di pwede nung isang di si bago. ang galing mo talaga, bright ka. Kasudma niya lang sa libya kasi kasudma niya pinili ko sa picture. Kami ko sitwasyon kasi picture. Ay sabi ko dito nang pagpaagahan sa aga. Yan, automatic ibumbahan. Nagulo ang English niyan! Sasapakin ko yan! Bumba, iwas ng tubig. Grabe pati ang pansibay oh. Kaya nagsarapatos lang kaya ay. You're my best view. Yan, habang naglalag si Bay ning jetmatic. Yan. Nagtataraho man ang mga aki. Kurano po taho? Oh, ha? Oh, aji, sige. Wala kayo, konsensya! Oh, basta tayo titinda rin doon, sabi ni Kuya. Delivery sa roon, kada 10. So, pila na si mga aki. Oh. Sige, pila na doon, Bi. Basta kaya mga aki, malumoy ang buta ka. Nagpapakitang na. May diferensya pa. May diferensya pa. May diferensya pang kadikit si Bay. Nani? Tapos na. Pwede ng bumbahan. Kidaw. Yun! Ayos! Bumbang araw ka yan, ha? Oh, tutorial na naman si Bay. Tutorial na naman si Bay. Di magbomba Bay ng paano? Yan, di ba kung araw ganyan dapat? Yan. Ba kaya nagbumbang araw ka yan, oh? Well, ba dyan na, nung araw ka yan, yan. Yan, oh. Ayos na. Ay, salamat po. Mag-ianon talaga, mag-ianon bumbahan. Aki naman, aki. Itong gwapong kalbo. Dali na. Para mabumba man lang
sige daw. Para pag sinugo. Ilan daw kung mag-ianak hinihini ang pagbomba. Wow! Ayos! Nalinawan ng tubig oh. Pwede na magkarigos naman. O, sige, para rigusan na naman.